Maagang-maaga pa lang ay nagtatakbuhan ng mga anak ko sa bukid, parang may pa-contest kung sino ang unang makakatumbling sa tumpok ng dayami. Akala mo mga gymnast sa Olympics. Wala silang pakialam kung kumakati na ang braso nilang puro kalmot, basta ang mahalaga, tumatalbog sila sa dayami na parang trampoline park na gawa nga lang sa tuyong damo. Habang umuulan, mas lalo pa silang ginanahan para bang may nag-on ng special effects sa kanilang laro. Yung mga pitak ng bukid sa karera pa nilang ginawa, tumatalon-talon sila doon, nagtampisaw at nagbubulwakan ng putik na parang fountain show sa syudad. Pagkatapos doon ay nagdesisyon silang gawing bagong playground ang mismong putikan. Nako, ayun na, para silang mga chocolate coated na kids na humahabol sa isa't isa. Ako naman, hindi ko na alam kung tatawa ako o iiyak sa paglalaba mamaya. Nagabot dumi nung ako. Alin na, dumi uwa. O tara, ligo tayo, ligo na. Ligo na. Tapos na. Tara na. Pagkatapos nilang magpakasawa sa bukid at putik, tumuloy naman kami sa nyugan para kumuha ng sangkap na gagawin naming buko salad. Nakasabit pa ang bunso ko sa akin habang pababa kami dahil madulas at naputo ng daan. At syempre, hindi mawawala ang highlight ng araw. Nadulas siya, pero dahil sa resiliwan. Nakangiti pa rin siya habang bumabagsak pababa, parang slow motion incense sa pelikula. Pagdating sa mga nyugan, proud na proud pa siyang buwat-buwat ang isang piraso papunta sa kubo. Kahit halatang mas malaki pa ang nyug kaysa sa braso niya. Dali, kunin mo na doon yan. Oo, daling ko. O, doon na, doon kay Lola. Kay Lolo. Doon sa kubo, doon o. Oo. Oo. Doon naman sa kubo habang kinakain ng mga nyug, kami naman ay parang eat all you eat. Kain dito, higop doon ng malamig at matamis na sabaw. Sa Maynila, kailangan mo pang magbayad ng 10 piso sa isang baso at kung may laman na, nako 40 pesos na bawat isa. Nahulog pa. Mamaya malalaglig na naman. Ang sarap ah. Pero dito sa probinsya, unlimited. Basta masipag ka lang manguha at manungkit. May buko juice ka na parang naka-subscription pero walang monthly na dapat bayaran. Habang pinapanood ko ang mga anak ko, na-realize ko kung gaano kahalaga na maranasan nila ang ganitong buhay. Malayo sa ingay ng syudad pero puno ng saya, kalikasan at kwentong walang katapusan. Dito, libre ang hangin, libre ang tanawin, libre ang pagkain basta masipag ka lang at iyong nanaisin. Kaya sabi ko sa sarili ko kapag nagretiro ko, dito ko gustong tumanda, malapit sa ilog para mamingwit ng isda, may malawak na lupain para magtanim at may mga alagang manok, pato, pabo, kambing, baboy, kompleto, parang sariling munting paraiso. At matapos ang isang buong araw na puro putik, pawis, tawa at nyog, pag uwi namin may isang bagay lang akong hindi inaasahan. Pagharap ko sa salamin, ako rin pala ay puro putik na. Ang ending, ako ang pinakamatagal maligo pero ang mga bata nakatulog agad habang yakap-yakap ang nyog.